Diyan. Yung kasabihan guys na huwag mong gawin ang ayaw mo sa ang gusto mo mangyari sa sarili mo, huwag mong gawin sa iba. Kasi kung gawin mo yon sa iba, hindi yan masaya kung gawin din sa'yo. So, kasi guys, meron akong kaibigan na nag-advise sa akin na masama talaga ang intention niya guys. No? So, kaya hindi nag-grow ang ano niya guys, channel niya. Kasi may mali siyang ginawa. Alam niyo guys, kung gawin natin yung mali sa kapwa natin, tapos ayaw natin gawin na sa atin, di ba? Hindi tayo masaya. So gawin na lang natin tama guys. Sa next na vlog ko guys, mayroon akong pakita kasi sa iyo, eksperimento ko ito. Ito guys, oh. Ito siya. Pakita ko to guys. Hindi makita. Itong merong parang bukol guys sa ano ko. Sa kamay ko. Kung sa ano mo yan guys, sa traditional yan, parang kalunggo. Pero hindi yan sa kalunggo guys. Parang hindi ko lang napansin na nasusog ako. Tapos nangyari yan na parang ano na. Bisaya yan, naging bunol. Kumapal siya guys. Ngayon may nakapagsabi sa akin ito na ano daw yung sa papaya. Yung dagta sa papaya. Meron din nagsabi sa akin yung dagta sa malunggay. Ngayon kung iuna ko na eksperimento itong sa malunggay, kaya hindi ko pa nasubukan. Yung dagta sa malunggay hindi ko pa nasubukan, pero yung dagta sa papaya nasubukan ko na yun. Masakit ito siya guys once na ano matamaan sa kumot, mayroon kang ginagawa, masakit siya. Kaya ang gawin ko niyan next time, puputulin ko yan siya. Tapos tingnan, abangan niyo guys, nung gawin ko, kaya lagyan ko to ng dagta ng ano, malunggay. So, yun siya guys, no? Yun ang next ano ko, next vlog ko. So, shout out sa lahat dyan, no? Nanonood. So, wala pa, hindi pa nanonood, shout out din sa inyo. Mega love shout out sa iyo. Juju Puaw. Mega love shout out sa iyo. Tones Mix Vlog. Mega love shout out sa iyo, Ariel Everyday. Mega love shout out sa iyo, Jocelyn Siliridad. Mega love shout out sa iyo, Gracie Bibian Vlog. Musta na sa inyong lahat dyan? Mega shout out sa iyo, Pinay USA. Mega love shout out to Luxor Vlog. Musta kayo dyan? Ingat-ingat kayo dyan. Guys, abangan nyo guys, i-vlog ko yung second dose ko sa vaccine. Vlog ko yan ng konti guys, no? Para update naman kayo. Okay guys, happy Saturday dyan. Salamat. Maraming salamat. Like, share, and subscribe. Herbal Binji. Bye-bye. Bro, talo. Bro, talo. Tapos na guys. Tapos na. Pagtapos na, ang gawin natin dyan. Anong gawin natin dyan?